Ay maringanit, tayang kaligdiduo. Siyempre, ara mo, kay puwanta nang i-deliver so mga tagbak. O sa Sri Lanka ito, ibabiyahe ta naman. So mga helicopter, kumusta? Okay, man. Kaya magkiproblema sa mga labad-labad? Okay, man. Sa mga piloto kayo ito? Okay, man. Okay man? Ano, pinarestak mo na? Tinawag magsarong milyon? Yun na. Okay na. Sige, tapunan ko nga sa piloto tang pito. Dahil yung signal. Luya. Ay. George. Aray. Pada, excuse me tayo palita. Kaurong ko tayo sa mga piloto ko kan helicopter. Excuse me lang. George. Piloto kang Bakit sa kasunod tabi dyan supito na helicopter. Mabiyahe kita naman sa Sri Lanka kan mga tagbaka. Ilay bagyo, magbiyahe. Pada, excuse me tayo palita. Sayang kan load ko. Teka kami nagkaintindihan. Taon-taon na hapon, mga alas 2. Dahil man na signal sa sula, magka-signal. Ano naman na. Madunong ka mo sa kuya. May hangover na kabuahan na magpara-irinom ta. Trabaho. Pangkasong ko naman kamo dyan. Karong ka nindo si Duop. Kampangan ko pa sa May bonus naman din eh. Kasugma, garapangan 1.5 kami. million bonus kayo na eh. Grabe, Dumindi na alas grabe 2. inirinom ka subang nga. Mag-araga. Dapat na sige mo ba yung tiwa-tiwa dyan? Sige na George. Tagbak. Ano babiyahe tango niyan? Sige na, nagalat kami digit sula. Sa tulay. Digdi maglanding. 7 helicopter. Okay. Bye. Madunong man mga tao. Lad. So bago, okay na yan. Kasi daw sa mga tao, taday ko na ako kontak. Ano ang Uber na ba ka? Bag, sa pinanaw kong snack yun, inirinom. Nahiling mo ng mga tao. Madali ko lang sa realidad naman. Boy, Dahil kontak nga daw si, nga ni maaasikaso ta. Manam na. Dahil ko na ako kontak, po doon mo si, dahil ko na, si, Siya na. Hindi man lang pulan mo man. Si Aday. Si Aday. Boy, si Aday. Aday. Dahil ko na kontak. Ano Aday? Ay, ka dyan. Hello. Aday. Hay, nasa lumang barko. Sukargahan kang tungaw-tungaw. Ay, manipis. 5 yung barko sa tuya. Pito bang helicopter? Halo. Ay lintian asikasuhunin doon na nga na baya taurawang na pang bagyo nakabiyahe na iyan takaypuan iyan duman sa Jakarta. Bagyo na binagi pa sa si Opong. Bagyo na naman ano na? Ano nga dyan ay parang yaw na naging sa sula. Ining yaw sa likodan ka. Okay. Ora ka na. Iyan. Iyan ang mga barkungan pare. Ala to na. Iya pa de. Di mo nahiling na yan. Diyan ang kargahan kang tungaw-tungaw. Iwan. Uning nga ning saro, lubog na. Kinargang kang tungaw-tungaw. Kaya, pumira ba ka lang kinakula? Nalituangan dahil Dahil sa tungaw-tungaw. Ay, man helicopter mo, huyan reality Pasiring pasada nga digde alas 2 sali pang rapo-rapo batan. Nagrestoryan pa sa kondo ibu di sasarsa kaya nagrenom-inom ka. Ba na sa kondo sasarsa? Yung nga ng problema kasi gina sa renom-inom pasiram-siram sa trabaho dahil pigarampanan. Iya. Tagtaod makargaman sindakan tungaw-tungaw. Saan mo biyahe kan tungaw-tungaw mo nga? Jakarta nga ni, titaram ko pa sana. Samo, saan nga kita bro? Sri Lanka? Sri Lanka. Iya, alas 2. Iya. Iya, tapos na yan alas 2. Aha. Flying barko? 5 barko nga na Manifest. Ang helicopter may gwa pang underground ito kunya na lagana. Dema na gwa pa na pangirarom. Pangirarom na. Iyan lataw pa sana gwa pa na second floor pa sana anday pa kan sa irarom. Ano pintara mong sada? Hay na doop so helicopter nga na Bakit tiriplapan mga salpahingan? Flat. Uli ni na niyang pangyari. Helicopter ba flat? Nalubog na sa baba, boy. Nalubog na. Kasi maninigaybahan mo. Ay, yun na taga-pamahala ka, Ay siya? Ay, so, Ay, 5 million ka ng kada aldaw, buboy. Manipes sa tuya manipes 1 million. Ano pa niya? Silad. Silad?
Palaan. Lad, palaad. Aw. Mahangan. Ano ba? Asikasun mo na ito man. Ah? Taas kasong ko na. Oo. Ay, tatad maglarga ka mo. Oh, so tataon, i-Gcash ko na sa so 5 million. Mali ko masajikasan. 5 billion. Yan mag-urubili. Tungaw-tungaw. Mula tagbak. Ano yung babiyahe? Ay, hindi na kita na